Alright guys, magpatugtog tayo ngayong araw na to. Dahil kauwi lang. Yan. Mamaya patugtog tayo. Silip lang muna tayo dito sa labas. Yan yung labas guys. Yan yung labas ng bahay ko. Sa apartment. Patugtog tayo. Tinakpan ko kasi para hindi masyado makalat. Tugtog muna tayo guys. Alright. So ayan na nga. Nakasaksak na lahat. Unang gagawin, buksan natin yung ilaw, speaker, DDJ SX3, ilaw uli, yan, laptop, subwoofer, ilaw. So yan na. Okay, buksan natin yung laptop muna. Laptop. Yan, antayin natin ng konti. So yan na nga, kailangan mo itabit ng mga to. Yan, ito yung speaker kung maliit, Pioneer DDJ SX3. Itabi ko lang muna to guys para sa baba ako na lang pala yung yan. Yan, milaw na. Sa baba ko lang muna ilagay. Yan guys, nagpo-photographer din ako eh. Ito yung mga wire. Kailangan ko lang itabi. Kasi mamaya magliligpit na ako. Yan. So yan na. Alright. Tapos dadaan ang buksan. Buksan natin yung subwoofer. Lagay natin sa kalahati lang. Kalahati lang yan. Tapos ito naman. Yan na. Nakailaw na. Lagay mo lang din sa kalahati para yung speaker mo ay hindi masyadong mabugbog. Kalahati lang, masyadong todo. Kahit bukas na yung laptop ko. Yan, buksan natin tong mouse. Yan na, si Nipsey Hussle. Ay, kunin ko pala yung microphone. Guys, kailangan ko pa lang ng microphone. Microphone. Yan. Bali
Bali yung microphone ko guys, 4 yan. Shure. Yan. Halos lahat yan. Original yan. Orig lahat. Para isang bilihan lang. Alright, buksan natin tong mic. Ito yung mic ko guys. Yan, Shure 55 Black. Ito yung microphone na ginamit nung Metallica. Yan. Mahal din ito. Nasa almost 20,000. Ganyan talaga ang quality ng Shure. Sobrang mahal. Alright. Tingnan nyo lang. So yun na nga. Kailangan i-fix para may ikot-ikot. Right guys, yun na. Alright, kailangan mo lang i-fix. Ayan na siya. Nilagay na. Alright guys, ito naman yung Serato DJ. Serato DJ is software. Once na binuksan ko to, mag-a-appear na dito yan. Ayan na. Dito yung ano niya, power niya. Yan. Power on. Yan, nailaw na. Yan. Ayan na siya guys. Nag-appear na. Ang gagawin natin ngayon, maghanap tayo ng tugtog. Ano kayo magandang tugtog? New wave kaya? Boys Don't Cry. Subok. Try lang natin guys. Okay. Play tayo. Ayun. Natakbo na. Ayan. Ulit natin. Tapos lagyan natin ang volume. Lagyan natin ng isang tugtog sa kabila. Tapos buksan natin ito isang mic. Ito guys, isang mic. Yan. Hinaan lang muna natin para makita natin. Ayan yung isang mic. Sure din siya. Original din yan. Bali guys, ang paglagay ng microphone dito sa sa DJI X3. Ito, lagayan ng mic. Mic number 3. Mamaya isaksa ko dito. Tapos mic number 2. Ito yung mic number 2 sa likod. Yan, kung nakikita nyo. Mic number 3.
Yan, number 1. 1, 2, 3. Bali, itong DDJ Ace X3 guys, hindi ka na mahihirapan kasi nga nandito na rin lahat eh. Bukod sa pantugtog mo, 3 microphone pang pwede mo isaksak. Yan, try natin isaksak. Alright, saksak natin dito sa likod. So ayun na nga, naikabit ko na. Mukhang medyo mahirap pa. Tapos ito naman, kukunik ko dito sa likod. Yan. Yun, mic number 2 dito sa likod. Alright, tapos pag connect ng microphone, tapos makikita nyo to guys, yung mga dot na yan, ilalagay mo dun sa gitna. Yun, microphone na yun. Alright, try natin ha. Ayun. Sound check, test 1, 2. Sound check, test 1, 2. Guys, malakas ang tunog niya. Yun ang mic niya. Alright, patugtog muna tayo ulit. Sound check. Sound check, test 1, 2. Sound check, test 1, 2. Yan. Tapos ito guys, pag nag-play ka dito, pwede mo rin i-autoplay lang para hindi ka na maglagay. Yan. Tapos lagyan natin ng sampler. Yan. May mga effects siya. Yan. Yung effects niya. Yan. Yan yung mga effects ng Serato DJ. Tapos pindot ka lang dito. Yan. Pagka pindot mo ang sampler, yan, babaan muna natin itong volume. Yan. Kahit wala mo ng tugtog. Yan. Tapos punta ka dito sa sampler. Wish 1075. Feels so good. Love, inspiration. Love this music. Yan yung sampler ko. Music. Kung napapansin nyo guys, kung bakit A, B, C, D, yan lahat ang malalagyan mo ng sampler. Bawa, hindi pa tayo sa B. Yan, iba naman yan. Iba na naman ang tunog niyan. Check this out. Hands up in the air. Make some noise. My DJ. Yan. Put your hands up. Ayan guys, lipat natin ulit sa C. Sa C naman. Ibang tunog na naman yan. Alright guys, hindi pa tayo sa letter D. Itong letter D naman guys, ay ibang nilagay ko dyan. Pwede kang mag-drums.
Yan lang guys. Di ba? Ganun lang kasimple. Pag gusto mong balik sa unahan, punta ka lang sa letter A. Yan. Wish 175. Yan. Bali ganito ang gagawin mo. Bawa mag-play ka. Pagka-play mo ng ganyan. Pagka-play mo ng ganyan. Bago silang kumanta, o, diba? Ilaw. Sarado natin para makita niyo yung itsura niya. So ayun na nga guys, sa sunod na araw sa booper na ay mga ilaw naman ang papailawin. Yan, sa booper natin. Altotes 318S. Yan. Yes, tapos Altotes 315. Altotes 315, dalawa. Bali yan, dalawa na yan. Tapos subwoofer. Tapos ito naman yung ilaw natin, round head. Yan, dalawa din. Laptop. Yan. Yan. Alto 315. Power on. Tapos kahit kalahati ka lang maglagay niyan. Guys, kalahati lang. Huwag masyadong Tapos pwede mong gamitan ng noise. Tapos echo. Yan ang echo niya. Yan. Tapos gagamitan mo ng jet. So, nag-iiba yung tunog niya. Tapos gamitan mo ng filter. Yan ang tunog ng filter niya. Alright. So yan na nga. Ito yung connection niya. Yung mga connection niya. Yan. Tapos yung ilaw ng table ko guys. Ayan. Ganda diba? May sariling remote niyan. Yan. Yan. 10 channel ng power control. Yan. Napakalaking bagay yan. Tapos Altotes 318S. Yan. Super. Tapos ito guys, speaker stand. Ngayon, ang ginawa ko, nilagyan ko ng ganito. Yan, nakita ko ha. Ganyan ang itsura niya. Ganyan ang itsura ng speaker. Speaker stand, di katulad dito. Yan. Pag nilagyan mo kasi ng ganito, malinis tingnan. Malinis. Yan. Ang linis ng setup mo pagka ganyan. Hindi makikita lahat ng wires. Oh, tingnan mo guys. Oh.
Kung gaano kalinis tingnan. Kailangan mo kasi lagyan ng ganito din. Kasi para ano, para maganda tingnan. Para malinis. Sisya na kayo sa kalat ha. Kasi nagulo. Yan, ganyan siya kaganda. Ganyan. Yan guys. Alright, patugtog na tayo. Yan, tapos ito yung labas ko. Yan labas. Ito yung mga kapitbahay ko. Yan. Kulong yung maingay dito eh.